Ibang bayan naman ito guys. Daanan natin ang Santa Lucia. San Juan Samo dito yun. Be here. Santa Cruz, Ilocos Sur. Pagkatapos pala ng Santa Lucia, Ilocos Sur guys, pangpitong bayan mula Abra. Pangpitong bayan ng Ilocos Sur ay Santa Cruz. Santa Cruz, Ilocos Sur. Pares lang naman sila ng tanim mo. Mais. Mais din sa kabila. Basta yung mga bakanteng mga bukirin ay tinatamnan nila. Santa Cruz Town proper. You are entering Santa Cruz Town proper. Gusto gayam di ko nada di BGH nga. Ano naman to? Na? Ilocos Sur right. Nakita ko di ano pa yun? Page T BGH hindi 29 nag-publish da nga campaign dati blood donor lalo ka na ti type O plus gun AB type AB. Nagkawan di ba da? May pibusan da ka nun di blood bank dagi di duwa nga type nga dara tulungan ng ano mga kawan naligat ka nga ko adoti ko dati inaham pang inom kansa Nawaya? ano nandiyan ang kaparadang ako nagita kari-kariton maluwag na naman tabako tsaka mais. Ado? Good. Damdamaan.
dagat at dabagon nga min sa amin. Santa Cruz, Ilocos Sur pa rin. Mabalbaling dito. Kay Cantolet. Sagat Elementary School. Naglingkod tayo. Santa Cruz pa rin. Ito kami, marami nagtitinda ng pakwan. Kumatang ta? Ano? Asa lubong dyan? Nagadumot tinateng mo. Repak wala nga ba yung mapatid ng traklo na eh. No. Santa Cruz pa rin. Another bridge. With God, all things are possible. Santa Cruz School. Hindi na pwede diesel to yun. Yung Lily bagyo. National High School. Bagyo ko 60 lang. Ano dito yun? 64. La- 58 pegit Di yan. ka no bawang tinalangan sa 50. kananailin. Bakit hindi pwede sa kasalun ni Papa mo kasi? Villa Garcia. Santa Cruz, Ilocos Sur pa rin. Kaparian.
Yan na naman yung mga plantasyon ng mga mais. Oh. Yan. Para sila sa kabila. Mani naman sa kabila. Mani. Ito. Mahaba ang Santa Cruz. Kapangalan ng anak ko, Harry. Sevilla Elementary School. Hindi ka na sa wanti kagutungan. Kaya San Isidro. Parato. Ha? Yung kagutungan. Hindi ka na sa wanti kagutungan. Korpa. Kagutungan. Benedict di amin. Sabi niya dati nakan di San Isidro di kagutungan ko na. Niya to katungan ko mabali mga kabingkulan ta nagado bingkol yan yo kana. Ay, uy, kagutungan kapag ko nga ta. Ado ti pila-pila na. Ay kadya. Bingkol. Ang kumbaga napatan. Mabali mga ko kabatuan kung kuno kayo. Sa bali ti bingkol, sa bali ti bato. Ay pila nga ta. Wala, nasa Santa Cruz pa rin tayo. Mahaba, no? Ayan ang Panaw. Panaw. Marami pala nagtitinda ng Panaw. Ayan mga rice. Awatan nila panaumat nipa. Nipahat. Nipa. Talang Gabur. Oh, thank you na tayo. Ganda o ng view. Thank you. Godspeed from Santa Cruz, Ilocos Sur.